Hi guys, welcome back to my channel. My name is Anne. For today's video, I'll be cutting my own bangs. Kakatapos ko lang mag-film nung Ulzzang makeup video. Kung gusto niyo mapanood yung video ng Ulzzang makeup, ilalagay ko yung link sa baba. Sa mga Ulzzang makeup look, madalas may bangs sila. So, para makomplete ko yung look, I decided na gupitin ko na rin yung bangs ko. Matagal ko na rin naman talaga siyang gusto. Hindi ko lang matuloy-tuloy. Siguro ito na yung sign para gupitin ko na yung bangs ko. In last video na napanood ko about bangs, puro mga bangs fail video. So for today, magsa-search muna ako sa YouTube kung paano magupit ng sariling bangs na maayos. Samahan niyo ako magupit ng bangs and sana maayos yung kalabasan. Hi! Kakatapos ko mag-plancha. Ito na siya. Medyo maayos-ayos na. Hindi na ako masyadong mukhang bruha. Learning how to cut my bangs through YouTube. Fast forward na natin para mabilis lang. So, ayun. Hatiin sa gitna ang hair. Alam nyo ba? Pinunal ako dito. Ayun yung palatandaan ko ng middle. Triangle daw dito. Tapos itali yung hair. Parang, ang dami kong nalalabas na buhok. Ayaw ata nila magpagupit. Sign na ba to? Ayaw nilang pagupit yung bangs. Wait lang. Bigla akong kinabahan. Nasa gitna ba to? Na naman siya. Diba? Nasa gitna naman, diba? Pantay naman. Lalagay lang ako ng triangle. Babalik ako. Meron siya nung sukulay na ganun. Wala ako nun. Tansya na lang. Ow! Tama ba itong ginagawa ko? Pantay naman siya. Diba? Ayan, ganyan. Pantay naman, diba? Oo. Kasi ito. Natali ko to. Ayan. Tama ba itong mga ginagawa ko? At ganun, kapag pinapanood ko sa video, ang dali niya. Parang ang dali-dali gawin. Pero kapag ako na yung gagawa, ang hirap na niya. Naalala ko nung college, nag-aaral pa sa math. Kapag yung teacher yung gumagawa sa board, mukhang dali-dali. Pag ikaw na, mahirap na. Ganun rin pala sa bangs. Hindi ka pantay. Hindi ka pantay. Ayan, mas okay na siya ngayon kaysa kanina. Parang ayaw nilang maghiwalay dun sa pagka-part ko ng sa gitna. Ba't naman ganun, magsama kayo, hindi kayo magkaaway? Ba't ganito yung buko? Tutuloy ko ba to? Okay. Moment of truth. Gugupitin ko. Wala akong gunting na panggupit ng buhok. Meron ako yung gunting na pang kinder. Okay na yan. Kung may natutunan ako doon sa mga bangs fail, yun ang pag magugupit ka ng buhok. Lalo na kapag bangs, dapat slowly but surely. Akong emo ko. Ganito na lang kaya. Ano nga yun? Curtain bangs. Oh, pwede. The struggle is real. Makala ko nag-enjoy pero habang ginugupit ko to, nagdadasal talaga ako.
medyo malapit na siya dun sa goal ko na length, konti na lang. Hindi ko alam kung okay na ba to or iksian ko pa. Wow. Okay naman ganon. Para napakapal ata yung bangs ko, hindi ito yung bangs na sabi ko manipis lang. Anong ginawa ko? Naging full bangs na siya. So, wala naman ako magagawa, nagupit ko na siya. Ang gagawin ko na lang is yung papalakihin daw yung triangle face framing bangs. So, ito yung triangle. Kuha pa daw ng ibang part. Palakihin ang triangle. Kapag sa left side, ang bilis niyang i-part. Yung sa right side, ang hirap. Ito yung ginupit ko na pang face framing bangs keme-keme. Ayan, mas maiksi yun dito kaysa dito. Pero okay na yan. Ganyan na lang siya. Okay naman siya. Para sa akin, okay naman siya. Okay naman, di ba? Okay ba talaga siya? Sinasabi ko lang na okay kasi ako yung gumupit. Oh, okay na yan. Mahaba din naman yung buhok. Wawala din yung bangs. Ganyan lang siya.